Painayan ako kay kuan man. Andre, kuha agad yung plato, Andre. Kuha sa yung plato, Andre, ba? Pinapasok ko. Sa video ito, makikita natin na habang ni-interview ang lalaki nito sa video network, kami nakasin ang mga staff at editor ng video nito na di umano. Ito ay parang Noodles ni guys, managluto. Mga unang mga bata. Sabay. Butang na ko diri. Butang. Butang to. Sige kaon. Go. Kutsara, pagkakutsaran nyo. Dali, tubangan. Kita sa larawan Noodles ram guys. medyo awkward Noodles. ang host sa mga staff. Kaya kasag imo. Asag imo. Sama Color pink imo. Kana lang imo ang pink. sa kanyang pagtawa. Pero ano nga ba ang video nito? Si tinidor. Ano nga ba? Ang Hala ba ipagbilang ka. nangyari Kita sa imo kuan. television. Pero bago yan, shoutout muna tayo. Pangaon na mo. Taray mo, kanan art, kanan na lang imo art pink art. Dali kay pareha na daghan. Kapan mo inday? Dala tubig ko. Bugnaw kayo ng tubigan na. Butang. Ay, ito nga pa! Ay! Paro-paro. Ayaw siyang tigilan ito. Kaon dito! Ang lambi, tensyon. Dara ko tsara gani oh. Pero ang hindi lingid sa Kuya ni nila eh. Asa sa Andre? Andre, kaon na! kaya tumapo sa kanyang tenga ay magkiiwan pala ng bakas Pahunaw. o mas kilala Una dito tawag na sa silong ka. mga itlog nito. Kahit pag-alis ng paru-paro sa kanyang tenga, ito ang kanyang nakita. Dalawang itlog na puti. Sa isang TV network sa coverage na video, ito ay mukhang nakabelo. Kulay itim.